Hello guys! Welcome po sa Pinoy Tambayan Channel. Sa showbiz news natin ngayon ay nagalit sa Binibining Pilipinas Grand International na si Samantha Ashley Lo sa ilang pageant fans na nagpapakalat ng fake news na nasusunog daw ang hotel na tutuluyan niya sa Venezuela. Ito po ang full statement ni Samantha. Please remove the news about the hotel being on fire. This is not true and I have confirmed it with Liliana and Teresa. Do not post any further negative comments or news. This is unnecessary and invalidates everything I have worked tirelessly for. Minor pageants do not give a 40,000 cash prize and a home in another country. I was very excited to go to Venezuela. I have absolutely no malice for anyone in this pageant, and now I am stressed because I am embarrassed because I am the one who has to personally go and apologize for stupidity. How can I invite people to my country and say how great it is when there is bullshit like this on our social media? This letter is not just to this account, it's going to all of the accounts and people who have nothing nice to say. A warning to all bashers who want to get in the way, do not forget the queen that I am. Ayun po ha, sana nga tigil-tigilan na ng mga haters ang pagpapalaganap ng mga ganitong fake news. Supportahan na lang kayo natin ang mga beauty queens, di ba? Anyway, matatanda ang lumipad patungo Venezuela si Samantha para sa grand coronation ng Miss Grand International na gaganapin sa October 25. Sa iba pang balita, may magandang advice ang beauty queen na si Shamcey Supsup kay Gazini Ganados sa nalalapit na Miss Universe pageant. Sabi ni Shamcey, ang lagi ko namang advice, there's always gonna be pressure. And I think that you use that to your advantage. Because at least dahil may pressure, ibig sabihin maraming rooting for you. Mas mahirap yung walang pakialam yung mga tao, di ba? Yung wala silang pakialam kung manalo ka o hindi. So, ibig sabihin, since yung attention nila is nasa iyo, meaning they really care about your performance there and you can take it as an advantage. Sang-ayon ako sa sinabi niya dahil napakalaking challenge at pressure talaga kay Gazini ang manalo this year. Lalo na at lahat tayo ay umaas ng back-to-back win after Catriona Gray. Anyway, wala pa daw announcement kung saan gaganapin ang 68 Miss Universe pero kung sakali ayaw ni Shamcey na sa Pilipinas ganapin ang pageant. Sabi niya, ang mas gusto ko sa ibang bansa. Not because ayaw ko na magkaroon ng, parang sasabihin if it's in the Philippines, mas mahirap manalo, but mas masaya pag nanonood sa ibang bansa. Nako, huwag na lang sa Pilipinas gawin ang Miss Universe, no? Makasabihin na naman ng iba dyan, cooking show ang Miss Universe. Charot. Anong masasabi nyo dito? Comment down below.